kunin natin yung sili. Sili. Ayan, good morning. Opo, dito na. Tamit sapatos. Ayan, balik eskwela na naman yung mga bata. Balik school. Joshi, upo na Joshi. At mamaya, mamimili ko ng mga soft drinks kasi may sayawan dito mamaya. Joshi. May biste na nga. Yung okasyon ay para sa mga farmers. May biste na dyan. Pero wala pa yung sound system. Tapos bukas, pa Maynila kami ni Ani. Bilisan mo na! Joshi. Ay, baby. Hindi na naman magsasapatos sa dito tao. Oops! Ang tumbler mo. Sakay na. Hawak ha. Hawak ha. Bye-bye. See you later. At yun, at wag po kayong mag-alala kasi sobrang lapit lang ng school nila. Tatawid lang ng kalsada, bababa doon. Kaya wag po kayong mag-alala. Thank you. Good afternoon guys. Ang oras natin ay, ano ba ang oras natin today? Yeah. Ang oras natin today is 3:38 at oras na para mag-merienda. Ang merienda natin ay Pansit dinuguan. ayun siya. Ang mahiwagang pansit. Tapos dinuguan, haluan. May dinuguan kami, tira nun. New Year. Really. Na dapat dadalhin nila dun sa At ano ba to? balat ng kalabaw. Pang sahog. Lalagyan ng gulay. Meron sa gulay. At eto yung dinuguan namin. Pasintabi po sa ating mga kababayang hindi kumakain ng dinuguan. Iinitin ulit. Initin ko ulit. At siyempre, yung igigisa ko, Is pinagkanoan ng sitsarong bulaklak. pinagpretuhan. Mga takas-takas. Ito yun. Mantika pag masarap to kinain. Sige. Painitin mo na ng mantika. Kawali. Kawali na may langgam. Yun ang first step ay Ito na yung takas. ilagay yun. Ayan yung lamang loob na ng baboy na nagtara ng hindi. Yan yung masarap pang ang gisa ka naman. Kahit huwag mo nalagyan ng pagpalasa yun. Kasi malasa yun. Dalhin mo natin yun. Ito na natin. Huwag na ako na yun. Bawang. Sabay na siya. Madalian lang. Konting toyo lang. Kasi may lasa na yun yung naka-umala. Wala kami sa labas. Kasi
luto niya. Hindi. Tubig lang. Siyempre, paminta. Ang paminta. Sayang walang sili. Ang gulay. Masarap sana may gulay. Pagluto ng pancit bato sa iba, yung iba kasi tinitimpla kagad nila. Kami dito, sa akin, pag nagluto ako nito, saka na ako nagtitimpla kasi yung pancit kasi may ano na yung pampalasa na yan. May kunting alat na yan. Kapag tinimpla mo agad yung sabaw niya, baka umalat. Titimpla ko niyan pag nakalagyan yung pancit. Lalo na to yung iginisa ko yung sa ano, yung pinag-anuan ng kutsarang bulaklak. Toyo na lang. Kunting toyo. Ano gusto mo may sabaw? Ha? Yan na lang natin lumambot. Agad, may subo pa. Mga sabog pa. Tara. Yan, siyempre kunin natin yung sili. Sili. Sabay pisa. Kain po tayo. Kain. Sili, sabay pisa. Mga sabaw pa. Pansit. Kaysa bumili pa, marunong naman magluto, bibili pa tayo. Huwag na. Ako, pag magmerienda kami dito, magkano yung isang takal? Ano? 5 piso. Magluto ka na lang 1/4, 15 lang, tipid na. Ay, sabay, ito na. Nasabi ko ng dinugan, ma. Kutsara nito, ma. Kasi tabi po sa iba na ano, na alam ko yung iba, hindi nila alam na ganito na nilalagay. Yung mga taga Bicol, kami, ito talaga tinatapping namin to. Ito na siya. Pancit dinugan, nakatapping. Kain po. Thanks God. Saan yan? Cellphone ko. Kain. First bite. Okay. Takam na. Panalo. Alam mo na kumain na.
siya. Mm. Mm. The best. Mm. Tagapagmerienda na kami. Grabe, busog. Busog. Sarap nung combination. Yeah. Grabe pala yung biyahe nila. Na anong oras nag-chat si... Ano? 2:30, kakarating lang nila. 2:30. Hinatid namin dun sa ano... Kagabi. Pang alas 7 yun, di ba? Alas 6. Di pang alas 7 yung... 7 yung biyahe. Oo. Tapos nakarating sila alas 2 ng ano... Hapon. Ganun naman, alas 7 ng gabi. Umalis dun sa area. Ano kung traffic? Hindi, nasira. Yung bus, una, nawalan daw ng aircon. Nilipat sila. Yung bus na nilipatan nila, bigla daw namamatay. Yung nasakay sana. Grabe yung biyahe. Sana bukas yung biyahe namin, sana okay. Kasi yung sasakyan namin ay ano, yung Raymond. Sana okay yung biyahe, sana walang traffic, sana makarating ka agad ng maaga. Ayan po, hanggang dito ng break na at maraming salamat yan. Puyatan na naman mamaya. Bye-bye. Hindi ko na. Sunod naman na mamaya.